naubusan na po ng face mask. So, gagawin ko pong kapatid ko. Start na tayo. So, guys, pag hawak ko yung scissors, kailangan nyo kasama si daddy or mommy para sa safety po natin bago tayo humawak ng scissors. So, ang kailangan lang po natin socks ay scissors. So, let's start. First, guys, ugupitin natin siya sa gitna. So, guys. Hindi pa hawak na. Ang tulis-tulis na po, Nay. Hey, guys. Kabila, sa kabila. Hey, guys. So, ayan na po. Guys, tapos na po. Gagapitin na po natin siya sa kabilang side. So, ayos na po, guys. Ayos na. So, ano po. Tutupin na po natin. Gugupitin na po natin dito, guys. Nang mali. Liit naman. Ito po ang kinalabasan. So, susukat na po ni Lele. Ito po pala. So, ito guys. So, yun na po guys. So, meron na po tayong DIY face mask!
na po kaming dalawang face mask. Sasagyan po natin. So, ito po yung kinalabasan niya.